This is our red strawberry sky. Done every day. So, mag-challenge po tayo. Na-challenge tayo na. Anong papaus mo? Ang matay po sa? Hindi, ano to? Shake it. Okay? That's the kitchen. So we can use the nature. So, gagawin natin ay magkaano tayo kung anong gagawin natin nakasulat sa iba. Baboy, pangina. So, magpapakita po ako ng ibang. So, ang gagawin ko po wait lang. Yeah. Ito ang supply na to, pero supply po to nakaganto lang po. Pero napubukas lang po.